Sunod-sunod po. So ngayon ulit ako nakapag-live. Dapat nakapag-live din ako pero nalukat kasi ng cellphone ko. So sana supportan niyo ulit ako guys. Please Bendin Ilocana, paki-like and share naman po sa inyong community. At saka kay Sir Willie Pat, maraming salamat po. Ngayon po ay kumakain po ako ng salad, green salad. Ito may lettuce, cucumber, olives. Lagyan ko pa ng cheese sana pero mabigat na yung cheese. So saka chia seeds. Ayan po. So, ako kakain muna doon, iiwan ko muna ang cellphone ko. Yan guys. Yan muna, dahil kakain muna ako. Nekwam!
Ayan. Wala. Hindi na pala guwata lang tayo sukar Para gumatang. Bisikleta lang, biit lang.
mantikam dyan.
Sa mga awitan ligawad niya. Yan, may gawin din, right? Siyempre, nasundo na. Nakakaigtan. Ayan guys, bumili po ako. Kasi naubos na yung ano, yung pancit canton ko. Saka yung asukal, kaya pumunta lang ako sa Chile. Ay, hindi na ako na. Daming trabaho kasi guys. Dami. Hindi pa ako tapos magluto. Magre-repack lang ako ng asukal guys. Ayan, dyan muna. Bye-bye muna. Ayan. Shout out, Kapsat Mini Beer.
bumibili ng cream silk dahil nandun ako sa likod. Doon pa sila pumunta. Ito yung cream silk. Come here, come.
Ayan, nag-repack po ako ng mga asukal. Ayan. Ni?
Uwi na. Ika na. Doon na tayo. Ayan, so hanggang dito na lang ulit yung live ko, yung silent live ko. Please support my channel, May 17 Ilocana. Bukas ulit guys. So, maraming salamat po. Bye-bye!